Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto si Papa. Oo, si Papa po ang magluluto ngayon. Ang lulutuin po niya ay gabi with tabagwang. Yan po yung tawag dito sa Bicol. Nagtulong-tulong kami sa paghahanda ng mga gagamiting sangkap. Ayan yung anak ko, nagkukudkud siya ng nyog. Samantalang si Mama ay hinihimay niya yung gabi at tumulong na rin po ako. Kapag tulong-tulong nga po ay mabilis nga pong matapos ang gawain. Kaya tinulungan ko na si Mama. Kahapon ay sabi yung tabagwang ay kailangan pasukahin. Sabi nila. Kaya ngayon lang namin po niluto kasi pinasuka pa namin yung tabagwang. Ang nilagay pala ni Papa ay sili. Ayan, hinayaan lang po yung sili doon sa tabagwang. Sili pula, yun pala yung pampasuka ng tabagwang. Kaya yan ayan, nakasuka na nga po siya at inalis na nga ni Papa yung bandang hulihan ng tabagwang. Mabilis nga po siyang makain. Ayan, sinalang na nga ni Papa kasama yung pangalawang gata. Nilagyan ni Papa ng bawang sibuyas yung gata. Nilagyan niya na ng yung pangalawang gata, inilagay niya na. Ayan, hinalo-halo niya po kasama na yung tabagwang. Shout out po pala kay Kuya Dai, siya po yung nagbigay ng tabagwang. Salamat po at may ulam kami ngayon at sangkap sa gulay na gabi. O panglahok sa gabi. Si Kuya Day pala ay barkada ng Papa ko. Samantalang yung asawa ko ay takang-taka kung ano daw po yan. Hindi daw po siya kakain yan. Ayan, lagay na nga ni Papa yung gulay na gabi. Ayan, at mamaya-maya ay tatakpan niya po yan para lumambot. Ito po pala ay minsan lang namin lutuin kasi pag wala ka naman tabagwang na nakukuha sa bundok ay hindi ka naman makakagulay ng ganyan. Ang hirap hanapin. Talaga naman masarap sa gabi. Pag ganyan yung sahog niya. Ayan na nga at nilagyan ni Papa ng asin at ng bitchin. Yan yung mga seasoning na kanyang ginamit. Aba, masipag ngayon si Papa magluto. Siya yung nagluto ngayon at si Mama ay galing silang ilog, pati yung anak ko at nagbanlaw ng nilabhan namin. Sabi ko nga po, ako na lang yung magbabanlaw sa ilog. Huwag na si Mama. At makulit si Mama, siya talaga nagbanlaw pati yung anak ko. At sasama pa nga daw yung asawa ko. Ayoko naman na palabahin si Mama. Kaya sabi ko, ako na nga lang yung maglalaba. Magbabanlaw lang naman, napakadaling gawain. Ayan, binuksan na nga ni Papa yung kawali. Malambot na nga po yung gabi. Kaya lang nakita niya ay medyo masabaw siya. Kaya ang ginawa ni Papa ay binawasan niya ng sabaw para hindi daw masyadong malambot yung gabi. At titimplahan na nga lang daw ni Papa uli ng asin at bitchin yung niluluto niya. Ang sarap na nga po niyang tingnan. Habang kumukulo po ay nakakagutom na siya. Siguro sa buong taon ay isang beses lang kami nakaluto nito. Talaga naman masarap. Ayan, hinayaan lang ni Papa na kumulo ng kumulo at mamaya ay ilalagay niya yung yung unang gata pala. Ayan, para sumarap nga lalo yung kanyang niluluto. Hayaan lang na kumulo ng kumulo, pero huwag niyo pong pabayaan na masyadong lumambot yung gabi kasi pangit na po ang lasa niyan pag masyado ng lutong-luto. Kaya hinalo-halo ni Papa para siksik talaga yung lasa niya hanggang ilalim. Ayan, hinalo-halo ni Papa yung kanyang niluluto para na naman ay mamix nga po yung lasa. At yung bandang ilalim ay maluto po siya. Tinikman nga po ni Papa uli yung sabaw niya at medyo matabang pa nga po at tinapon niya nga po yung ibang sabaw. Kaya dadagdagan niya po ulit ng asin at bitchin. Ayan, panay lang ang dagdag ni Papa ng asin at ng bitchin para sa kanyang panglasa kung tama na nga ba.
Ay, alam niyo ba si Papa ay napakasarap niya magluto. Minsan lang po yan magluto pero masarap siya magluto. In fairness. At habang nagluluto po siya ay ngayon alam ko na yung pagluluto ng ganyan. Akala ko kasi basta yung tabagwang ay nakuha na, pwede nang ilahok. Papasukahin pa pala. Aalisin yung bandang hulihan niya. Ganun pala yun. Yun nga po at tinitingnan ko si Papa kung paano magluto. Ngayon, may idea na ako kung paano magluto yun. Kaya sa sunod, ako na po yung magluluto nito. Ayan, sige lang Papa, ang dagdag mo ng mga seasoning kasi hindi pa niya ma-perfect ang lasa. Kung tama na nga ba yung alat at ang lasa na ang kanyang niluluto. Ako nga po ay pabidyo-bidyo lang habang naghihintay at maya-maya ay kakain na rin kami pagkatapos niya. Ngayon nga po ay maganda na po yung panahon ngayon. Wala pong pasok ngayon. Suspended po kasi kahapon grabe po talaga ang ulan. Ay himala. Kinabukasan ay wala na po siyang ulan at maganda na po yung panahon. Mainit na po dito sa Bicol. Kaya nga yan po ay talaga namang patay sindi yung ilaw. Napakainit po dito. Aba patay sindi ang kuryente. Sobrang init paggabi. Sabi ni Papa, pag ang gulaw daw ay medyo nagmamantika na. Ayan, luto na po yan. Ayan, malapit na nga po siyang maluto. Nakain na rin po kami. Ayan, luto na po siya. Yung mga bata ay nanonood ng pelikula sa TV. Naghihintay na rin po maluto yung ulam. Ewan ko kung kumain yung mga batang yan. Amoy na nga po yung sarap. Ayan. Binidyoan ko muna para may upload po ako. Ayan. Hinihintay na nga po yan na mawala ng sabaw. Ayan. At luto na po yan. Ayan. Ang asawa ko ay hindi naman kakain yan. Kaya bukod ang ulam niya. Kung anong gusto niya, yun yung kinakain niya. Kaya panay lang tingin. Takang-taka sa amin niluluto. Kung ano nga po ba yan. Ayan, napakasarap na nga po siya, guys. So, kain po tayo. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayan. Pag kayo po ay nakikita ko sa aking newsfeed ay automatic po akong nagla-like o nag-heart ng iyong mga video. Salamat po pala sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga walang sawang nanonood ng aking mga video. Ayan, kumakain na nga po sila mama. At talaga naman pagsama-sama ay masarap kumain. O, yung mga bata kumakain din po. Ayan. Sarap pagmasdan, pagsama-sama ang pamilya. Thank you for watching everyone.